sa bawat video upload, makikita natin kung ilan ang nag-views, ilan ang nag-like, ilan ang nag-dislike, ilan ang nag-comment, or kailan na-publish. But, ang subscriber, hindi natin makikita kung mayroon bang naka-appreciate, na-entertain, or wala. Today's video, ituturo ko sa inyo kung saan makikita ang subscriber sa bawat video upload natin. Hello guys and welcome to my channel. Today's vlog, ituturo ko sa inyo kung saan makikita ang subscriber in every video upload natin. So, 1, 2, 3, come on! So, ayan na guys, andito na tayo sa Chrome natin. Click ang Chrome. And then, sa taas, yan, click natin ang www.youtube.com. Then, para magpunta tayo dun sa ating Creator Studio. And then, sa baba, yung tatlong dot na yan, i-click mo. Tapos, yung request desktop site, click. Then, mapupunta tayo guys dun sa ating profile sa YouTube. Ayan, click natin yan. Tapos, click ang Creator Studio. Tapos, ayan, mapunta na tayo dun sa ating Creator Studio sa YouTube. And then, yan, i-click natin yun. Yan, yung may arrow guys. Follow kayo sa may arrow. And then, mapunta na tayo dyan sa video natin. So, maghahanap tayo ng video guys na kung mayroong nag-subscribe, pili tayo na yan. Click natin itong yung bakit kaya nababawasan ang subscribers count. Ayan, i-click natin. Tapos i-click natin yung analytics. Ayan, click analytics. Then, mapunta na tayo sa analytics natin. Ayan guys, yung subscriber. Kumbaga na may subscribe na 52 sa video ko na yun. So, ayan. That's it for today's vlog guys. And kung nagustuhan mo yung video na to, give me a like. And if you have a question, just comment below. Don't forget to subscribe my channel. Click the bell icon to notify you on my next video upload. Marami pa akong tutorial na ituturo sa'yo. Kaya, keep on subscribe. Thank you for watching. Bye-bye.